Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Vince's Secret File. Si Vince na merong malupit na sikretong hanggang ngayon ay itinatago pa rin nilang dalawa ng kanyang kabit na si Crystal. Itinatago kanino? Sa kanilang kanya-kanyang pamilya. Yes, dahil meron po silang mga kanya-kanyang pamilya. May Mrs. si Vince, may Mr. si Crystal, at ang matindi dito ay nakabuo sila nang dahil sa kanilang pagtataksil. Nakabuo ng bata. At nung isinilang na yung bata, syempre akala nung Mr. ni Crystal na sa kanya itong batang ito. At sabi nga ng ating secret file sender, mananatiling lihim ang lahat. Lihim na tanging silang dalawa lang ni Crystal ang nakakaalam ng buong katotohanan. At lumalaki nga ang bata nang hindi siya ang kinikilalang ama. At para sa secret file sender nating si Vince, ito ay isang karma kapalit ng kanyang pagtataksil. Naniniwala ba kayo sa karma? Talaga, naniniwala kayo? Well, abangan nyo na lang yung inyo. De, charot lang, darot. Anyway, eto naman sabi ni Chris Moraga. Pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin. Okay. Hi, DJ Rocky. Good afternoon, hello guys. Para sa ating letter sender na si Vince, pare, napaka tibay ng sikmura mo. Imagine mo yun. Nagawa mo yung mga kamalian na sinasabi mo. Imagine mo kung malaman ng asawa niyan, pwedeng nakulong yung babae, pwedeng ma-deport ka rin. Tapos sunod dito nasaktan nyo ang mga damdamin ng inyong mga asawa, maging ang mga pamilya. At paano na lang kung malaman rin ng anak nyo? Diba parang napaka-hirap i-explain dun sa bata, lalo na kung may isip na, kung sakaling man malaki-laki na. Grabe, no? Kahit siguro ilang beses kayong humingi ng tawad siguro, mahirap kayong mapatawad talagang habang ginagawa nyo yun hindi ko ma-imagine yung enjoyment nyo. Pero after that, asa na kayo? So, ko alam kung tama si DJ Rocky kung saan kayo umuhugot ng peace of mind o kapayapaan sa isip Well, sana lang talaga kung pwede nyo itama ang maling nagawa nyo hindi natin alam kung paano, pero antibay nyo talaga. Anyway, salamat sa pag-share ng inyong storya mo. Well, sana maging aral to at huwag sanang gayahin ng iba, no? Thank you so much, DJ Rocky. God bless. Bye. Thank you so much, Chris Moraga. Saan nga ba humuhugot ng peace of mind ang mga taong katulad ninyo? Well, marami naman talagang mga tao ang nagkakamali. Marami na tayong mga nabalitaan ng mga nagloko. Hindi inakalang magloloko yung partner nila. Mga taong nadurog ng dahil sa pagloloko. Pero sana, huwag nating inormalize to. Hindi porke uso siya, sasabihin natin sa sarili natin na, uy, normal to. Cheating is not normal. Lalong-lalo na may pamilyang kayo. Pamilyadong mga tao. Hindi, nagkamali lang naman talaga Huwag natin siyang inormalize. Kasi nakakawasak siya ng puso sa totoo lang.
Yung iba nga nababaliw eh. Dahil nalaman nilang naloko sila. Imagine kapag nalaman ng misis mo at ng mister niya. Ay, ewan ko na lang kung saan kayo maghaharap. Pero pwede kayong magharap sa court. Basketball court. Magsuntukan kayo. Gano'n. Charot with the rod. Pwede kayong magharap sa hukuman. Sa korte. Eto naman sabi ni Charmaine. Hi Vince, sabi mo, tigang ka, nadala ka sa tukso. Ang pierna ang lumapit sa barko, kaya yun ang nangyari. Isa pa to. Hi Charmaine. Eto naman sabi ni G. Umol, grabe talaga pag abroad. Hindi ko naman nilalahat ha. Pero kung talagang mahal ninyo ang asawa at anak ninyo, kahit anong temptasyon pa yan, hindi kayo papatol. Kasi dapat din iniisip nyo ang mararamdaman ng mga asawa ninyong iniwan. Kasi sila nga, nagtitiis sila ng habang magkalayo kayo, tapos kayo nagpapasarap kung saan man kayo naroroon. Basta, yun lang yun. Kung talagang mahal ninyo yung asawa ninyo, hindi kayo lalagay sa mga magulong landas at pagsisisihan ninyo sa bandang huli. Habang buhay niyo kasi daladala yan, mahirap yung ganyan. Yan po ang sabi ni G. Umol. Hindi naman lahat nilalahat ni G. Pero marami talaga tayong kilala na kapag nag-a-abroad, nagbubuhay binata o nagbubuhay dalaga. Kahit alam naman nila, sa puso't isipan nila, maging sa papel, na sila ay pumunta ng ibang bansa para sa kanilang pamilya. Dahil nga, nagsasakripisyo sila para sa pamilya nila. Well, both ways naman yun. I mean, two-way naman yun. Yung sakripisyo, hindi lang ginagawa ng isang OFW na nalayo sa kanyang asawa at anak. Yung sakripisyo rin naman ginagawa ng taong naiwan sa Pilipinas. Nag-aalaga ng bata, nagbabudget ng ipinapadala mo, nag-iisip kung paano pa niya mapapalago yung pinapadala mo, or kung okay ka lang ba sa ibang bansa, kung may kasama ka ba, nagtitiis din na hindi ka nayayakap, nahahalikan. So parehas naman nagsasakripisyo eh. At hindi naman dapat yun isinusumbat sa bawat isa. Hindi ba dapat mas magmahalan pa, mas magunawaan pa? Hindi ba dapat mas paigtingin pa yung komunikasyon? It's okay to over-communicate. Alam mo ba yun, kabisyo? Di bali nang mas marami kang nasasabi na ko-communicate sa partner mo pag magkahiwalay kayo. Kapag may distansya sa inyo. Because in that way, masasabi ninyo yung nasa kaibuturan ng puso ninyo. At wala kayong regrets doon. Kesa dun sa nagpa-pile up yung mga sama ng loob ninyo, yung pagkukulang ng isa't isa sa inyo. Tas dun nabubuo yung resentment. At dun ka na makakaisip ng mga kung ano-anong pwede mong gawin. Tas mapufall ka na into trap. At yung trap na yun yung pagtataksil sa asawa mo. Sa pamilya mo. Sa mga anak ninyo. Kaya mag-isip-isip maigi. Huwag nang lalayo ng bansa kasi pagpapalit ka talaga sa malapit. Charot with the rot. Anyway, eto naman sabi ni Aliana Dalisay. Parang ako yung mas nahirapan sa sitwasyon ni Sender. Parang hindi ako makatulog kung may daladala akong ganung problema. Parang anytime pwedeng sumabog yung sekreto. Sabi nga, 'di ba, walang sekretong hindi nabubunyag. Kung kilala ko lang yung asawa mo, Sender, ako na mismo ang magsasabi. Charot. Well, good luck na lang, Sender. Sana mapatawad ka ng asawa mo pag nalaman niya ang pinaggagawa ninyo. Ito pa sabi ni Yen from Cebu City.
Hindi natin malalaman ang sagot sa mga katanungan. Acceptance lang sa katotohanan na may mga tao talagang narcissist na nakatutulog kahit alam nilang nakakasakit sila ng tao. Sa mga taong nasawi sa mga taong gaya niyan, the only way is to love yourself even more. Since hindi naman niya binavalue yung love mo sa kanya, ibaling mo na lang sa self mo. Paganda at payaman na lang tayo. Wahaha. Thank you, DJ Rocky. Ganda. Oh. Gusto ko yung sinabi ni Gendo na, learn to love yourself even more. Total, hindi naman binavalue nung taong yun yung love mo sa kanya. And that goes for the people who've been cheated. Learn to love yourself even more. Oh, ito pa sabi ni Danilo de la Cruz. You have the freedom to choose, but you are not free from the consequences of those choices. I love it. If it is not sadness you felt on that very moment, but your lack of contentment. You can own everything in the world, but you are feeling the lack of contentment. You'll never be happy, and you will never be at peace. Mouth-watering off-shoulder Monday to you, DJ Rocky. What a way to start the week. Happy to see you. Ayan, taray ng mouth-watering, ah. So, ibig sabihin ba nun, pinaglawayan niyo po ako? Or pinaglalawayan niyo ako? Ganun ba yun? Pag naka-off-shoulder, parang, ay, lawayan niyo ako? Ganun ba yun? Di ba pwedeng pakita ko lang muna yung shoulders ko para naman kahit papaano ma-realize ko talaga na, magbawas ka na ng timbang mo. Kasi hindi na tayo nakakita ng shoulder blades. Mga kaibigan, wala na tayong shoulder blades. Makakita lang tayo ng isang shoulder. Walang blades. Charot with Daron. Pero gusto ko yung sinabi dito ni Danilo de la Cruz na you have the freedom to choose, but you are not free from the consequences of those choices. So, kapag meron ka talagang ginawa, for sure, yung ginawa mong yun, merong kaakibat na consequence. Sabi nga, kung ano yung itinanim mo, yun yung aanihin mo. So, huwag kang magugulat kung yung tinanim mo, pagkakamali or kasamaan, tapos yung magiging resulta nito ay kasamaan din or pagkakamali. Or hindi ka makatulog, or hindi ka nakakabangon, or nakakabangon ka man pero dala-dala mo yung bigat. Ano yun? So, huwag ka magugulat na yun pala yung consequence ng action mo. Hi kay Charles Sancho na nagsasabing, ginusto mo yan, gusto mong ma-fall sa ibang babae, binuntis mo pa, tapos, ay nako, nakakaloka ka. Sana ay maayos ang lahat sa inyo. Ito pa sabi ni Robert Tirao, isang malaking kasalanan ang ginawa ninyo. Kasalanan talaga. Maraming masasaktan sa ginawa ninyo. Sana lang may chance pa na maituwid yung mga nagawa ninyo. Maging aral ito sa lahat. Hi KG, ayan, thank you so much. Si Stanley, Mike and Steph and Tessie from Pateros daw ay nakikinig. Ito pa, last voice message from Marvin Mark Bautista aka Big Brother. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa kitang Secret Files. Para sa Taylor Alexander. O tukso, layuan mo ako. Diba kasabihan sa kanta yan? Sadyang makasalanan yan. Pero sabi nga nila, digital ang karma. Kaya may darating sa bawat aksyon ginagawa mo at o ginagawa mo o ginawa mo. Tandaan mo, be accountable and be responsible. At tsak yan, may kapalit ang lahat. Kaya lesson na yan sa'yo. Taylor Sender. Okay? About this tropang secret at sa Team Rocketeers. Especially kay happy birthday kay Miss Mabel, kay Abiab de la Cruz. Kaya DJ Rocky, happy birthday na rin at salamat mula sa bahay ni Gwen. Thank you so much, Marvin Mark Bautista. At sa lahat ng mga nag-comment sa ating Secret File for this afternoon. Kung tutuusin, hindi naman nanghihingi ng advice yung ating Secret File sender. Nagsabi lang talaga siya ng kanyang storya
Inilahad niya lang sa atin. Hindi naman siya nangingi ng advice eh. So mukhang nakakatulog naman siya ng mahimbing. Siguro, ang pwede na lang natin talagang take away dito sa secret file na ito ay maging lesson ito sa atin. Maging lesson ito sa atin na kung gagawa tayo ng kasalanan, siguraduhin natin walang sabit. Diba? Siguraduhin natin hindi makakabuo. Ganon. DJ ninyong walang kwenta magpayo. Hindi, nanggigigil kasi talaga ako eh. Kapag sinabihan talaga natin to ng payo, kakagigil. First things first, we don't wanna normalize cheating. Okay? Walang kahit anong valid reason para manloko ang isang tao. Walang kahit ano na valid reason. Walang justification ng cheating. Yung sinabi niyang tigang siya, edi sana kinaskas sa pader. O kaya, nanood ng live performance. Ang dami naman mga option ngayon. Pwede naman magsariling sikap. Nagpunta ka nga ng ibang bansa para magsikap sa iyong pamilya at magsipag, di ba? Or pwede naman yung video call ngayon. Mag-video call kayo ng misis mo. Ang daming paraan. Learn it from our SPG expert commentators. Or senders. Ang dami. Ang daming paraan para makaraos. So bakit yun pa? Eh kasi nilapitan ako, DJ Rocky. Nilapitan na ako ng babae, wala na akong nagawa, naging mahina ako. Kaya nga nakapwesto yung ulo natin sa itaas. I mean, nandun yung utak natin sa itaas. Para yun yung manguna sa lahat ng mga desisyong gagawin natin sa buhay. Eh, ang nanguna, yung ulo sa baba. Paktay ka ni Adong Day talaga. So, ayan na ngayon. Kaya ang masasabi ko lang dito, accept the things that you cannot change and just be accountable for everything. Sa lahat ng mga pinagdesisyonan mo at nagawa mo sa buhay mo. At kung sakali man na mag-decide ka na sabihin sa misis mo ang kataksilan mo, because only time can tell, bago pumutok ang balita na nagka-something kayo. Or hindi natin masabi. Pwedeng mawasak yung pamilya ninyo, pwedeng maghiwalay kayo, or pwedeng mapatawad ka niya. But just be ready sa lahat ng mga consequences. And it's not your choice to make. Kung maghihiwalay kayo, o kung ipagpapatuloy yung relasyon ninyo, I don't know. Just be ready. Be accountable. Kasi parte ka nung ginawa nyo to ni Crystal. At para sa mga babaeng kagaya ni Crystal na may mister na, tapos lumalandi pa, yakapin ko kayo ng sobrang higpit sa leeg eh. Sana magsama-sama na lang kayo lahat, mga manluloko kayo, di ba? At sana pagtagpuin na lang ang lahat ng mga matitino. Sa mga kabisyo natin, share your secrets or raketera@gmail.com. This is Vince Secret File. That song was brought to you.